Kakain tayo ng ano, buhangin. Striking against sandstorm. Hello mga kapitbahay, hello mga kakaruba. Welcome to my YouTube channel. Just in case you haven't done yet, please subscribe, share, and click that bell button below so you will be notified for my next video. Let us spread love, joy, happiness, and good vibes. All this for God's glory. Thank you. God bless. Mahangin na umaga sa ating lahat. Maliit kasi yung sakyan natin eh. Hindi natin eh. Nahangin na namin sa sakyan. Tapos buhatin tayo ng hangin. Buti na lang medyo mabigat tayo. Medyo mabigat ako. Damay mo ako. Tulad kaya? Hindi na nga masarap yung lobing kinain namin. Sandstorm pa. Kumain kami sa anong restaurant? Amigos. Kumain kami sa Amigos. Hindi na-meet yung aming expectation. Niya pala. Sa Lomi. Masarap yung lomi. Kailangan kong turuan yung doon. Lumiko ang lasa. Lumiko ang lasa. Hindi na swak. Feeding time. Sarap naman ang ulam nyo. Manok. Ba tayo kumain ng isa? Naku, mag-aawa yan. Mag-aawa yan. You hurt me! Guys, look! He hurt me! What happened? It's so big! You're so funny! When you make on the bed, you fell on both sides! Him dead! I fell on one side! That's your joke, Mayon! You're funny! You so... Saan mo papakainin ko yan? Ang dami na. Yan, dami alaga oh. Oo nga eh. Tag-iisa pala sila ng planggana. Dito ka dito. Si Riley, yung mother. Hindi naman ganda. Gaga. Uy! Come. Merong kalapati rito. Meron siyang eggs. Ayan yung kanyang eggs. Tapos isa nabasag.
sharing to you yung magiging kwarto ko rito sa Khafji. Ayan siya. So, medyo maliit. Pero enough space for me for the meantime. Meron na siyang built-in cabinets. Tapos ang taas ng isa. Ngayon lang pumunta eh. Ayaw pa magbayad ka na. Sige, tayo muna namin mga kapatid. Pagdating nila kaya tayo makakain. Sige po. Hallelujah. Thank you Lord. Maraming salamat Panginoon sa buong maghapon Panginoon ng kalakasan Panginoon na binigay niyo po sa bawat isa Panginoon. Salamat Panginoon sa kapatid na nag-prepare ng pagkain na aming pagpalakasin, kasiglahin Panginoon. At ang kanyang mga plano Panginoon sa buhay Panginoon ay patuloy na magtagumpay Panginoon. Maraming po salamat sa buhay ng kapatid na si Kuya Panginoon. Ganun din Panginoon sa mga kapatid na narito Panginoon. Nawa sila Panginoon ay patuloy Panginoon ang katagumpayan sa kanilang mga buhay. Ang aming pagkain namin pagsasaluhan Panginoon na maging kalakasan, kasiglahan Panginoon at kasiyahan Panginoon. At nawa sa aming pagkain Panginoon na ikaw Panginoon ang aming karanasan Panginoon. Salamat sa pag-ibig patuloy namin naranasan. At Lord, sa inyo lang Panginoon namin ito pinapasalamat sa tanging pangalan mo lang Panginoon Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. The monkey and the donkey, happy birthday to you. Happy na birthday pa. Kuya. Ketchup. Yun nga, walang ketchup eh. Dito mahilig sa ketchup. Walang ketchup. Kaya, Kuya. thank you po. Ikaw ka sumubok ng bumaga. Thank you kuya. Wait. Okay, dito ako, kumay ko na. Hindi nyo ko tinawag eh. Energy niya na. Hindi nyo ko tinawag eh. Hindi nagbalot din sana ako. Ikaw nga balot na Ano yun? Pati na lang natin yan. Ben, meron dito ate tayo. Okay guys, I'll now remove my face masks. Hindi, meron. Hindi, ano na yan, tapos na yan. Tapos na yan, balik na lang pa. Hanggang saan na kanina niya bago natutol? 30 minutes lang. Doon sa kwan. Hanggang sa first one. This kingdom. This kingdom lang. Yan ang mga kat, yung umpisahan mo. Umpisahan mo. Makapangyarihan. Yan, nasa taas nito. Yan. Tapos na natin. Hindi, yan yung parang May natira pang konti. kasi may Aray ko, sakit. 7 and 30 minutes tayo mag-start. 30 minutes Yung nasa taas na. Sorry, it's DJ.